What's up mga guys? So naabot na ito ang parcel no nga gi-order sa Shopee. Action cam holder for motorcycle. So ibutang na to ni siya sa side mirror banda mga guys. So ato ni siyang i-install. Let's go! Patuloy lang sa pangarap mo, maaabot mo yan, asahan mo hanggang matupad ang mga plano. One minute, 37 seconds later. So dara mga guys, nataod na nato no. So natestingan na nato siya pero wala nagdagan, diri lang sa balay. So unya ma-try nato kung nindot ba yang pagkabutang. So watch out mga guys. A few moments later. So hello mga guys. So muna na ito set up no for the meantime. Cellphone sa itong chin mount o action cam sa itong second cam. Wala pa ta nakapalit o another nga action cam no kay short pa ta sa budget. Basig puhon. Kaluyan na punta. Makapalit na punta isa ka action cam. So biyahe mi karon padulong og Pantukan, Barangay Tibagon. So unta no, kuha kayo ang atuang camera no. So okay sa mga viewers nato diyan no. Please support me on my vlogging journey. Please like, follow and share Elzer Motovlog, and also subscribe to our YouTube channel Elzer Motovlog.